Hello guys, mag-unbox tayo ng order ko sa Shopee. Actually ito yung in-order ko. Pick up siya ng acoustic guitar. Binuksan ko na, sinilip ko ito kasi marami akong order sa Shopee. Siniguro ko na ito yung i-review ko. Ay, ito siya guys, ito natin. Yan, press the brush. Yan, press the brush. Titignan natin guys kung kumpleto yung pinadala sa atin ni seller. By the way, nag-note ako kay seller, nag-message ako na please ayos ng packaging. Pero kita nyo, dumating kita lang mismo talaga dumating. Yeah, what can I say? Very poor packaging. Kasi guys, iisipin natin ayan nakita mo ba yung transducer? Andito lang yung transducer anytime pwede mabali ito. Very delicate ito. So far, medyo diretso naman. Check natin kung ano yung laman. Buksan natin. Bilo nyo guys, dito lang sa ganito lang nila guys. Pouch lang na to. At saka plastic di ba? Sipin nyo guys medyo hindi sila aware na may masisira. By the way guys, unahin ko na kasi ito nasa ibabaw. Ito pinakadelikado sa lahat yeah. Yes ito yung pinaka transducer, ito yung pinaka pickup. So far okay naman siya, pero makikita natin dyan medyo nawala yung dikit dito. Sana wala tayong problema. Yan yes, sana wala naman. Sigitin ko okay naman to. Yan, ito ang transducer natin. Dito natin siya lagay muna. Yan, ano pa ang meron? Yes, ito na natin to. Ito naman is battery connector. Ito yung cable para sa battery, sa power supply ng pickup. Yan, dyan natin. Ito. Yan. Then, ito yung kanyang end pin jack. End pin jack. Okay, 3 pins po. End pin jack, 3 pins. Ito, 2 pins po sa battery, at saka 3 pins sa end pin jack. Ayan, pagtabi natin sila dyan. Siyempre naman, isa to sa pinaka-importanting part, siyempre. Ayan guys. Ito yung kanyang preamp. Ayan ito. Ayan natin focus natin ng konti ang preamp. Yan ang pinaka-preamp natin guys. Siya nga pala ang natin ito B-Band Crescent 1. Ito yung model nito. Ayan, makikita dyan. Sa preamp, andyan ang kanyang battery, low battery indicator. Meron tayong volume, bass, at saka treble. Yan po bale. Then, sa right side niya, nandito yung slot ng transducer or ng pickup. Ito slot nito. Ito yan. Mamaya natin i-review yan. Sa bottom, nandito naman yung connector ito is a connector ng ito end pin, and the other one is for battery. Okay, other than that, wala na. That's it dito. Okay, meron tayong may kasama tayong 2 piraso. Ito, mounting clips. Bali cable holder yan para na i-mount natin ng maayos sa loob ng cavity ng gitara. Yan. Saka ito yung automatic na pandikit. Siyempre,
Oh, ito yung battery pouch. Battery pouch. Yun, makita nyo, medyo maganda siya. Battery pouch. Okay. Another. Oh, extra na. Ito. Kabitan ito. Okay. Oh. By the way, ito niya, usually guys, hindi sila nagsasama ng battery sa package, pero you know, ito mo, nakalusot sa custom to. Naglagay sila 9 volts battery. Actually hindi pinapayagan to eh. Dahil sa battery na to, seller, Shopee, yan o, thumbs up to. 5-star dito sa battery ha. Thank you sa battery. Yan o, may battery na ako, hindi na ako bibili. Yan. Siyempre, ito. Oh, meron tayong B-Band sticker. Yeah. Okay. It's good. At, yan pa ba? Okay. Medyo pa, medyo baluktot pa. Kasi ito lang bali nagdala dyan. Ito lang medyo matigas eh. Yan bali ang model natin. B-Band Crescent 1. Bali ito yung model ng B-Band na nilalagay sa SOUNDHOLE. Ang style pickup na ito. Yan. Crescent 1. Tignan natin kung ano. Oh. Meron pa silang binigay na extra adhesive. Just in case na mailipat ko sa another unit ng guitar, ipamalit po tayo. Ayan o. Okay. Fair enough. Then, syempre, ito yung manual. Ayan, manual. Okay. May mga simple instruction. Paano ikabit. Manual nila in English at saka Chinese. Okay. English is fine. Yeah, other than that, okay. So far, kompleto naman. Kompleto naman siya. Ito lahat ang dumating sa package natin kay Shopee. In fairness, pabilis dumating to ha. Kailan ko lang in-order to. Nandito kagad. Yan. Naka-COD pa ako dyan ha. Other than that, okay na. Okay. So far, yeah. Okay to ha. Pero next time, seller, sana i-address nyo naman. Kamukha nito. Yan, kamukha ito. Ito pinaka-importante sa lahat to. Yan, pag nasira ito, di ba? Wala na. Useless na itong binili ko sa inyo. Okay, so far, okay siya. Ngayon, guys, panoorin nyo i-sound check ko to. Sa free installation. Hindi ko pa install sa guitar, pero i-connect ko to later para matest natin bago natin ikabit mismo sa gitara. Kasi magiging useless yung trabaho natin. I-mount ko na to tapos hindi pala tutunog. Testing muna natin later ha. Okay, that's all for this review guys. Thank you. Panoorin nyo yung yung sound check ko later nitong system natin. Thank you.